parang Ayan, Ma'am si Migalab, shout out po. Happy Sunday po. Uy, Madam Yunes. How long time ago. Ay, abot ba dito ng ano? Abot ba dito? Abot dyan? Hanggang saan lang? Madam Yunes, hindi ba malabo? Malayo na ako sa ano? Malayo na ako sa internet. Mag-direct muna tayo ngayon. Ay Nasaan yung cellphone mo? Pairam nga. Tingnan ko nga doon. Saan doon?
Yan, shout out sa 10 million in the house. All about. Nicolab shout out. Uy,
Hindi ubusin yan. Diyan lang nakalagay. Hindi pala ito na ko. Try ko. Kaya nga ako doon. Oops. Ayan. $20CH Mega Love shout out. Diba? Ayan. Ayan, daming kalapate. Hindi makita. Baka makalipad eh. Ha? Aray ko. Paano ba ito paloob? Ayun. Ayan, dito tayo sa kuweba ng mga kalapati. Ayan sila, dami nila. O yan. O see. Dami nila, hindi ba? Ayan. Ayan, TM Marak Official. Hello, Mega Love shout out. Ang dami-dami nila, guys. Ayan, oh. Ayan, si Spelly. Shout out si Spelly. Ayan, linis-linis muna ng bakuran. Habang naglilinis ng bakuran, nagla-live. Ang daming kalapati. Sara ko lang. Baka magliparan. Ayan. Ang dami nila. Ayan, meron pa dito. Ayan sila. Ayan. Dami-dami nila. Ayan, nagliliparan sila. Ayun yung isa, oh. Napaka-hyper ng isa. Ayun. Dami nila. Ayun sa kabila. Ayun. Hello. Ayan, oh, liparan sila ng liparan. Ayan. Ayan, bumaba yung isa.
Ayan, malapit na kami umuwi, guys. Nag-brown out kanina kaya nawala. Nag-brown out. Ayun. Yan, bye-bye everyone. Okay.